mula sa maliit na isla hanggang sa pinakamaliit na bansa sa buong mundo. Ano-ano kaya ang mga ito? Yo, what's up sa inyo mga katambay? It's your boy John Fox PH. Mayroong mahigit 200 bansa sa ating mundo at sigurado ako na narinig mo na ang lahat ng mga malalaking bansa. Ngunit may ilang mga maliliit na bansa na mayroon lamang maliit na bilang ng populasyon at sigurado ako na hindi mo pa ito naririnig. Hindi man ito katulad sa mga bansang ating nai-imagine, ngunit ang mga ito ay kakaiba at mapapaisip ka talaga. Ngayon sa video na ito ay samahan nyo akong alamin ang 10 pinakamaliit na mga bansa sa buong mundo. Alright? Kaya kung handa ka na ay simulan na natin. Damn. Yeah. Number 10. Malta. Ang Malta ay mayroong sukat na 316 square kilometers at ito ay matatagpuan sa kontinente ng Europe. Ang bansang ito ay tinuring na pang-10 pinakamaliit na bansa base sa kabuuang sukat nito. Maliit man ang bansang ito, siksik naman ang populasyon rito na nasa mahigit 450,000 katao. Kilala rin ang bansang ito na isa sa mga tourist destination dahil sa mga historical monuments, struktura, magagandang tanawin at crystal clear na tubig na nakapalibot sa isla. Kaya tinagurian ang bansang ito na isa sa mga magagandang lugar na bisitahin ng mga turista. Number 9. Maldives. Siguro naman alam mo na isa ito sa mga travel destination ng mga mahihilig sa mga dagat. Ang Maldives ay isang South Asian na bansa na matatagpuan sa Arabian Sea. Ano nga ba ang kakaiba sa bansang ito na wala sa ibang bansa? Ang bansang ito ay binubuo ng 26 na atolls na nakapalibot sa karagatan. Dahil dito, isa ito sa pinakamalawak na dispersed na bansa sa buong mundo. At may kabuuang area na 300 square kilometers. Ang bansang ito ay tinatawag din nilang Garland o Necklace Island dahil sa pabilog na hugis nito. Ang atol nga pala ay isang singsing na hugis, coral reef na pumapaligid sa isang lagoon. At sa bansang Maldives ay meron itong 26 na atolls. Kilala ang bansang ito na isa sa mga tourist spot at nangunguna sa pinaka-expensive na travel destination sa buong mundo. Ang kabuuang populasyon ng bansang ito ay nasa mahigit kumulang 393,500. Number 8. Saint Kitts and Nevis. Ang Saint Kitts and Nevis ay isang dual island nation na matatagpuan sa pagitan ng Atlantic Ocean at Caribbean Sea. Hindi man gaanong kilala ang bansang ito pero tinatawag itong mother colony ng West Indies. At dito ipinanganak si Alexander Hamilton na isa sa mga founding fathers ng United States of America. Ang kabuuang area ng bansang ito ay nasa 261 square kilometers at ang populasyon sa bansang ito ay nasa 55,500 at tinuturing itong pinakamaliit na bansa sa kontinente ng Amerika. Naa-attract ang mga turista sa bansang ito dahil sa kalikasan dito, magagandang bundok at magagandang karagatan na para bang isang perpektong paraiso. Pero ang kanilang pinakakilalang atraksyon ay ang kanilang national park. Dito makikita ang kanilang barracks na puno ng mga military defense daang siglo na ang lumipas. Number 7. Liechtenstein. Ang bansang Liechtenstein ay isa sa pinaka-nakakamanghang maliit na bansa sa buong mundo at matatagpuan ito sa sentro ng Europe. Ang kabuuang lawak ng bansang ito ay nasa 107.4 square kilometers at ang populasyon nila ay nasa 37,800. Ang bansang ito ay isang landlocked na bansa na nasa pagitan ng Switzerland at Austria. Ang landlocked nga pala ay yung mga bansa na pinapalibutan rin ng ibang bansa at walang access sa karagatan katulad ng bansang Uzbekistan. Siya nga pala, ang mga nakatira sa bansang ito ay may kaya sa buhay at isa ang bansang ito sa mga pinakamababang rate ng kahirapan sa buong mundo. Kaya sa bansang ito ay walang masyadong krimen na nagaganap. Sa katunayan nga ay wala pang napapatay sa bansang ito sa loob ng 20 taon. Kaya kung pera ang pag-uusapan,
ang bansang ito ay hindi magpapahuli. Number 6. San Marino. Ang bansang San Marino o mas kilala sa tawag na The Most Serene Republic of San Marino ay mayroong area na 61 square kilometers at ang populasyon ay nasa humigit kumulang 32,576. Ang bansang ito ay isang microstate o yung bansang mayroong maliit na kalupaan at populasyon. Makikita ang bansang ito sa North Central ng bansang Italy. Nadiskubre ang bansang San Marino noong AD 301 ng isang Christian stonemason na si Marinos. Isa ang lugar na ito sa mga sinaunang bansa sa buong mundo at sila ang pinakaunang bansa na nagkaroon ng Constitutional Republic. Number 5. Tuvalu. Ang bansang Tuvalu o mas kilala sa tawag na Ellis Island ay isang island country sa Asia na matatagpuan sa South Pacific Ocean sa pagitan ng bansang Hawaii at Australia. Mayroon itong kabuuang sukat na 26 square kilometers na kasing laki lang ng mga karaniwang beach dito sa Pilipinas. At ang populasyon dito ay nasa humigit 10,800. Noong una, ang bansang Britain ang nagmamay-ari sa bansang Tuvalu, ngunit noong taong 1987 ay humiwalay na ito sa Britain kahit na maliit lamang ang sukat nito. At may dagdag kulang mga katambay na sa bansang ito ay bawal ang maging bisexual. Number 4. Nauru. Kilala ang bansang ito sa tawag na The Attractive Pleasant Island at tinagurian ng bansang ito bilang pinakamaliit na bansa na isla sa buong mundo dahil sa sukat nitong 21.3 square kilometers. Ang bansang ito ay walang sariling militar at ang populasyon ng bansang ito ay nasa 10,084. Sagana sa puspit tracks ang bansang ito, kaya naman kilala ang bansang ito sa mga mining operation. At ito ang naging dahilan kung bakit naging isa ito sa pinakamayamang maliit na bansa noong 1960s at 1970s. Pero sa ngayon ay binawasan na ang pagmimina sa bansang ito dahil nasisira na ang angking natural na kagandahan ng bansang ito. Alam nyo ba mga katambay na ang mga Naurinians ay ang pinaka-overweight na mga tao sa buong mundo? Kaya hindi na katakataka na sila ang may pinakamalaking rate ng type 2 diabetes sa buong mundo. Noon, ang bansang ito ay mayaman pero sa ngayon, ang mga bagay ay bumababa na at tumataas na ang kahirapan sa bansang ito. Number 3. Monaco. Ang bansang ito ay matatagpuan sa pagitan ng bansang France at bansang Italy sa kontinente ng Europe. Pero ang bansang ito ay paliit na ng paliit dahil sa patuloy na pagragasa ng mga malalaking alon sa loob ng 20 taon. Ang bansang ito ay meron na lamang kabuuang sukat na 2.2 square kilometers at ang populasyon dito ay nasa 37,800 at isa na ito sa pinakasiksik na populasyon na bansa sa buong mundo. Pero alam nyo ba mga katambay na 30% ng populasyon sa bansang ito ay mga milyonaryo? Bakit? Dahil ang pangunahing source of income ng bansang ito ay ang turismo. Kaya di mo talaga masasabi na poor country ang bansang ito. Maraming tao ang pumupunta sa bansang ito hindi dahil sa mga magagandang tanawin kundi dahil sa mga kasino. At dahil na rin ang bansang ito ay isang tax-free na bansa. Kaya naman kadalasan sa mga mayayaman ay dito na tumitira para makaiwas sa mga tax. Bukod sa turismo, dito rin ginaganap ang Grand Prix na isa sa pinakasikat sa buong mundo. Number 2. Vatican City. Baka nagtataka kayo kung bakit naging bansa ang lugar na ito. Oo, opisyal itong syudad pero ang syudad na ito ay talagang mayroong sariling bansa. Gayunpaman, ang Holy See of Rome ay mayroong exclusive sovereign authority at jurisdiction kaya naging bansa ito. At dahil na rin sa lawak nitong 0.44 square kilometers, kaya tinagurian itong pinakamaliit na bansa sa buong mundo at meron lamang mahigit 1,000 populasyon. Pwede mo lang lakbayin ang bansang ito kapag ikaw ay may pupuntahan. Kahit hindi ka na sasakay ng mga sasakyan, ay kaya mo na itong libutin. Ang St. Peter's Basilica ay ang pinakamalaking simbahan sa buong mundo. Trivia lang mga katambay, alam nyo bang walang ipinanganak sa Vatican City? Dahil wala itong mga hospital o mga facility na magkikater ng panganganak. Number 1. Sealand.
Matatagpuan ng bansang ito malapit sa England at kaya ito tinawag na Sealand dahil nasa gitna ito ng karagatan. Noong taong 2012, isang lalaki ang nagdeklara na siya ang prinsipe ng Sealand at siya ay si Roy Bates. Noong pumanaw si Roy Bates, ay namana naman ng kanyang anak na si Michael ang Sealand na may sukat na 0.25 square kilometers. Hindi man nabigyan ng rekognasyon ang Sealand bilang isang bansa, ngunit ito ay may sariling passport, currency at stamp. Mayroon lamang 30 katao ang naninirahan sa Sealand at mayroon din silang sariling helicopter. At dito na nagtatapos ang ating video mga katambay. May natutunan at nalaman ba kayo sa ating video ngayon? Ibagi nyo na yan sa comment section at babasahin ko yan ng personal at pupusuan ko yan. At ito na ang inyong mga shoutout. Kayo mga katambay, kung gusto nyong magpa-shoutout at mag-request ng mga video, ay comment nyo lang dyan sa comment section at babasahin natin yan. At ako nga pala inyong katambay na si Jan Fox PH. Katambay nyo sa katuwaan at katambay nyo rin sa mga bagong kalaman. Alright? Peace mga katambay!